As you can see, mag-isa lang ako ngayon. Wala si Stanley, wala si Martin, wala si Jacob, at wala na rin masyadong sports sedan dito sa Pilipinas. Inflation, change in market preferences, maraming factors kung bakit medyo rare pops na sila at ang mga natitira ay mahal na. Pero naalala nyo nung pumasok sa Pilipinas ang 10th Gen Honda Civic noong 2016, isa siyang patunay na kung meron kang good looking, well spec at attractively priced sports sedan, papatok pa rin siya sa mga Pilipino. So nakita ng dalawang car brands ang gap na ito sa market. Wala na sports sedan! Tara, magpasok tayo ng sports sedan! So yon ang GAC pinasok ang MPOW at ang MG pinasok ang MG GT. So titignan natin ngayon alin sa dalawang to ang bagay sa sporty garage mo. I'm Vincent Villa at wala akong kasama pero okay lang yan dahil counted as two ang bigat ko. So tara, review! Review! sa ako sasakay? Ito ba? Di ba? Fail na. Price muna siyempre para sa dalawang to kasi yun ang pinakamabigat tulad ko. So dito sa GAC, ang kasama natin ay ang Empow GB, mid-level variant siya kasi wala pang test unit para doon sa top of the line. Dito naman sa MGGT, ang kasama natin, top of the line pero mas mahal ng konti ang GAC Empow mid-level kesa dito. Makikita nyo yung prices sa screen dito, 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 di ko sure. Pero papakita namin sa inyo doon kasi wala pa siyang final pricing as of now. Introductory prices pa lang and magbabago siya near oh, ilang araw from now. So yon yun ang tingnan nyo. Pagdating naman sa size, ang dalawang ito ay malapit na sa Honda Civic for reference. So ibig sabihin, mas malaki sila pareho sa Toyota Vios, Honda City at Nissan Almera. O, oh, di ba? Di ko pa kabisado. Pero, pagdating sa kanilang dalawa, mas mahaba at mas malapad ang GAC Empow. Di ba? Gusto yan ng mga girls. Pero, mas mataas ang overall height at ground clearance itong MG GT. Pero, again, pagdating sa wheelbase, lamang ang Empow. Okay, so dito tayo sa exterior front. In terms of amenities, parehas lang sila. Although magkaiba la, nila, parehas silang merong LED DRL, automatic headlights, and meron silang headlight leveling system. Pero in terms of design, magkaibang atake nila, obviously. So dito sa Empow, mas flat yung front end niya, although naka-protrude pa rin yung harap. Tapos, mas makikita mo, hexagonal yung grill shape niya. Pagdating naman dito sa MG GT, makikita mo, mas flowing siya dito. Whoop! Gumagano ng hangin. And yung grill niya, not exactly obviously hexagonal, pero may mga kanto pa rin. And yung grill shape niya, ay yung grill design pala niya, medyo mukhang fire spirit, something na papuntang langit. So, maganda siya, pero personally, mas gusto ko yung sculpted look ng GAC Empow. Kasi, kumbaga, ito para siyang toned na nati na gym buff. Ito mukhang si Eric Eruption taye eh. Parang mas, hmm, ganun yung itsura ng harap niya. So, ayun, mas gusto ko to in terms of front end. So, dito muna tayo sa engine ng GAC Empow. Parehas silang 1.5 liter engines pero mas mataas ang power figures nito. Meron siyang 174 horsepower, 270 newton meters of torque, paired to a 7-speed wet dual clutch. Siyempre, gusto natin ng wet, di ba? In the city, nakakuha siya ng 8.6 km per liter at 15 km per hour. So, medyo mabigat na traffic. Pagdating naman sa highway, naka 16.5 siya at 90 km per hour. Okay pa rin, pero tingnan natin yung kabila. Pagdating naman dito sa MG GT, meron 1.5 liter turbo din siya, pero nasa 159 horsepower and 250 newton meters of torque. Transmission, 7-speed dual clutch din. Hindi ko alam kung wet or dry. Wet ka na ba? Di siya sasalita. Pero in the city, nakakuha siya ng na 9.3 kilometers per liter at 20 kilometers per hour. Tapos sa highway naman, naka 19.2 at 90 kilometers per hour. In the city, medyo mas tipid siya, pero mas nagiging significant yung pagkatipid niya pag nasa highway na. Siguro dahil mas magaan siya, di natin knows. Or baka dahil hindi siya wet. Okay, so dito tayo ngayon sa side profile ng MG GT. Makikita nyo, it has 17-inch alloy wheels, tapos disc brake on both front and back, and then ang side mirror natin ay power folding and heated na. Tapos kapag tinignan mo mas malapit yung gulong, makikita mo, meron siyang design accent doon sa black area na makikita mo rin sa loob, sa may dashboard ng front passenger. And then in terms of shape, sabi nga ni Jacob no ano nito, quick look, naka fastback design siya. Pero hindi siya tunay na fastback kasi ang trunk niya separate pa rin. Hindi siya bumubukas ng isang buong ganun. So, yon ang meron dito sa MG GT. Masano Dito naman tayo ngayon sa GAC Empow. Makikita nyo, medyo mas mababa siya. Sabi ko nga kanina dahil mas mataas yon. Tapos, 17 inch din ang kanya alloy wheels. Pero mas executive looking yung design ng gulong niya kumpara doon sa MG GT. Uh, side mirror natin, may carbon fiber accent pero hindi na siya power folding. Meron din siya ditong chrome trim sa taas, fastback design din dito sa rear. Pero tulad sa MG GT, hindi siya tunay na fastback dahil separate ang trunk. So yun. Ah, isa pa Gusto ko tong character line na to. Kasi pareha sila na merong sweeping character line sa baba. Pero itong sa taas, sinundan lang niya yung headlight and taillight. Hindi ka doon na bigla siyang umangat sa, rear, sa wheel arch. So, mas trip ko to. So, dito muna tayo sa rear. Unahin natin ang JAC pow. as always. So, makikita nyo, very sporty ang kanyang fuse dahil meron siyang 4 diffuser. Tapos, ang sculpting niya, reminiscent pa rin nung nasa front. Mas sculpted siya, mas macho tignan. Pero, hindi mo maikakaila na mukha rin siya executive sedan thanks to this upper portion and the taillights. May kamunga siyang executive sedan eh. Tapos, pag inapakan yung brake, makikita mo, ayan o, segmented yung taillight para sa brakes. And then, yung exhaust niya dito, mukhang lang sobrang fake kasi sarado talaga siya. Yun lang, pero maganda siya tingnan overall. Di pa tayo dito sa MG GT. Hindi siya kasing sculpted nung sa Empow, pero same story din naman sa harap, di ba? Pero meron din siyang for diffuser, fake exhaust vent, sorry for the term, pero ganoon talaga. And then meron tayo dito uh, medyo lip spoiler na naka-form na sa trunk, hindi siya additional accessory. Tapos ang kanyang taillight, very premium looking din, reminiscent din siya ng isang executive sedan. Pero ang nagustuhan ko dito sa MG GT, pag inapaka mo yung brake light, ayan no, may mga arrow up, mukha siyang, alam mo yung sa mga laro, pang turbo, gano'n. mukha siyang ganun. And then, mas, gusto ko lang dito yung exhaust vent niya kasi hindi siya block off. Meron siyang mesh, so hindi siya as fake looking na no sa GAC Empow. Pero yon tignan naman natin ang trunk. Whoop. Eto, so ang trunk na ito, saan trunk nito? O, oh, di ba? Pero hindi automatic may taga-pindot ako sa loob. So, in terms of trunk space, tignan natin. Tayo nitong regular size backpack. So, titignan natin how it fares sa loob. Actually, it's deep and it's wide. Pero, tignan natin dito. -hoo -hoo. Parang mas mahaba ng konti yung nandun sa MG GT compared dito sa Empow. In terms of vertical, may ganyan pa siyang allowance. Sorry, nabubog-bog yung bag, no? Ha! Huh. Para mas mataas ang vertical nung sa JAC compared dito sa MG GT. Pero kung yung room lang sa baba, kunyari, may dala lang kayong gitara or mga malilit na bags, same lang siya, wala namang kayong talo dyan. Magkakatala lang sa loob kasi one of them has folding seats, rear seats. So yun, punta tayo sa loob. Okay, so nandito tayo ngayon sa second row ng GAC Empow. Kung makikita nyo, meron tayong dark headliner and naka leather seats na tayo. Tapos, in terms of space, kitang-kita nyo dahil kalbo ko, actually, uh, mukha siyang, mukhang sumobro yung ulo ko kasi itong middle portion ng headliner mas mababa kesa dito sa ulo namin and dito sa may sunroof area. Pero yun nga, for the passenger, 5'6 ako, may ganyan pa ako na space between my head and the headliner. So, okay naman yan. Ito, driving position ko to, kasi malaki chunk ko, kailangan ko mas malaking room. So, medyo mas naka-atras pa yan. Pero, kita nyo naman, ang laki ng aking knee position, ay, ang laki ng aking knee room, and ang aking foot position, ay, ang foot room, malaki din. Tapos, mababa ang kanyang center tunnel. So, na-appreciate natin yon In terms of amenities, wala tayong center armrest and center cup holders. Wala rin tayo dito. Meron tayo dito sa baba na single USB port, 9 volt 'yan. Tapos for some reason, meron tayong rear air vent. Okay, pero isa lang, which is weird for me. Sorry. And then dito sa door panels, meron tayong faux carbon fiber trim and then may soft padded material dito sa door armrest. And 'yung sinabi ko kanina sa trunk. Kasi itong uh, rear seat na to, split folding siya. Ayano. So kung may mahaba ka na kailangan ilagay sa trunk, mahaba naman yung trunk pero kung hindi pa kasya yun, pwede mong i-fold yung isa lang para may makakaupo pa rin dito na isa or dalawang fit na people. So kung dalawang Stanley, kasya dyan. Pero kung ako, isa lang ako kasya dito. So yun, ah uh, 6 to 40 speed pa rin tong back seat na to. And yun, tignan natin yung sa MG GT. Okay, nandito tayo ngayon sa second row ng MG GT. And mapapansin nyo, leather seats din, pero bright ng ating headliner. In terms of space, parang mas malaki ang space ng ulo ko dito kaysa rin sa Empow. Ayun mga ganyan. Kanina ba gano'n na lang? Anyway, ito, driving position ko rin to, medyo mas atras. Pero makikita nyo naman, maganda pa rin ang aking knee space and foot space. Yun nga lang, pagdating sa baba, mas mataas ang kanyang center tunnel. Ayun So, medyo harang siya kung may middle passenger ka, medyo bubuka ka talaga siya. And then, dahil nandito na tayo, tignan na natin ang meron dito sa gitna. Meron ulit tayong rear air vents na isang piraso ulit. Hindi ko gets bakit isang piraso nilalagay nila. So, ayun. Wala tayong magagawa dyan. Tapos, meron tayong USB port. And then, dito, meron tayong additional cubby hole, which is nice. Tapos, pagdating naman dito, wala pa rin tayong center armrest and wala pa rin tayong center cup holders. May bottle holders, either door. And, ah uh, napansin ko lang, yung leather seat nito, ayun o, narinig mo ba yun? Mas, ewan ko dahil ba sa short ko o sa leather, pero kasi mas matunog siya kumpara dun sa empaw. Hindi ko gets, bakit ganun? Pero, it is what it is. And then, yung hulma ng ano, uh, itong backrest, mas ano siya, mas flat ng konti compared dun sa JC Empow. So, kanina, din rinanive namin yun. Yung sa m hindi ako masyadong gumagalaw eh. Pero dito sa MG GT, dahil nga mas flat siya, uh, konting bilis mo sa corner, gumaganon ka na kasi nga mas flat yung backrest nito. And speaking of backrest, di ba kanina sa m sabi ko, pwede kayong magfold para kung may mas mahabang ilalagay sa trunk, mapapasok nyo pa rin. <sighs> Hingal ako rin. Anyway, dito sa MG GT, pwede pa rin naman yon Kaso ang problema, Uh, yan hindi ko na ito tuloy kasi may seatbelt pa pero pwede mo rin tong i-fold pababa yun nga lang isang buo siya hindi siya split folding so kapag may mahaba kang dadalhin wala na makakasakay dito sa likod egol eh, cool yun so mas okay yung nasa empaw yun lang naman in terms of space para mas gusto ko dito sa MG GT kasi mas mataas ang headroom and okay din naman yung knee room pero yung seats kasi mas gusto ko yung backrest nung nasa empaw pero alam mo yun, can't have it all. Laging meron ang isa, wala ang isa, ganun. Give and take. So, yun, kaya nga natin pinagko-compare. Lipat naman tayo sa harap ng JCM Empow. So, nandito tayo sa front interior ng JCM Empow. And makikita nyo, napakaganda. Gustong gusto ko to kasi symmetrical yung dashboard layout. Kita nyo naman, hati sa gitna by this hazard button. Tapos, yung aircon vents dito sa gitna, medyo tago. Pero, ano siya, in symmetry with the rest of the dash. Kasi, ay pantay sila. Ito lang, medyo off-center, pero that's to be expected. And speaking of this, it's a unified screen. Ito yung 7-inch digital gauge cluster, and ito yung 10.25-inch touchscreen. So, nakakapanibago siya at this price point, pero it's very, very beautiful. For me, ah, napapa-English pa nga ako, sobrang ganda, eh, di ba? And gusto ko rin dito, napaka-neat nung integration ng aircon controls kasi relatively small yung ano niya size tapos mayroon meron pa rin tayong physical knobs for the temperature na single zone automatic and nandito yung fan speed yung iba sa sabihin dapat nandito yan pero eh, alam mo yun cost cutting pa rin yan pag hindi mo sila pinagbaligtad eh so okay na rin hindi naman ganun kahirap and then lipat tayo dito center console relatively tall tapos meron siyang faux carbon fiber accent na para sa akin mas okay kaysa sa brushed aluminum and mas okay significantly mas okay kaysa sa piano black. Hindi siya fingerprint magnet. And then dito, meron tayong roller knob for the volume. Oh! Tapos, eto yung drive mode. Medyo roller din siya, pero not exactly. Ayan, balik tayong comfort. Tapos, meron tayong maliit na shifter na cute. Ganyan-ganyan lang. Tapos, pipindutin mo dito para mag-park. Nandito yung push start button sa gitna. And nandito yung electronic parking brake and auto brake hold. Ngayon, itong tray na to para lang sa smartphone. Hindi siya, well, pwede rin kasi wala siyang wireless charger. And sa ilalim nito, meron tayong malaking under tray na merong USB ports. And nandito rin yung port para sa Apple CarPlay. Yes, people, meron tayong Apple CarPlay dito sa GAC Empow. Pero kung hindi ka naka-Apple, sorry sa'yo kasi wala siyang native Android. Pwede ka mag Android Auto via third party software pero finicky siya and mahirap i-integrate tapos every time gagamitin mo medyo hassle. So ayun kung bibilhin mo to, mag Apple ka na. Apple is the best. oy so from the under tray, lipat ulit tayo dito sa touchscreen kasi may kailangan tayong pag-usapan dito. Ganda-ganda nito eh. So, itong 10.25 inch touchscreen, siya rin ang bahay ng ilang vehicle controls. So, tingnan natin ha. So, andito sa home, nandiyan yung summary ng kung ano ang meron ka. So, parang nandito siya na parang widgets. Tapos, makikita mo dito yung kotse mong maganda. So, andito yung Bluetooth, FM, tapos yung drive mode mo. And kung anong connection ang ginawa mo dito sa uh, touchscreen. So, tingnan natin ang apps. <clears throat> so, eto yung apps. Sabi ko sa inyo kanina, di ba, kung gusto mo mag-Android Auto, may third party. Kasi meron ditong Baidu Car Life and Huawei High Car. Yun yung gagamitin nyo, depende sa phone nyo. Again, finicky siya. Pero Apple CarPlay, seamless. Apple lang. So, punta naman tayo dito sa My Vehicle app. Ano yan? My Vehicle. Pindutin natin. So, makikita nyo dito, basic controls for the windows. Meron dito para sa sunroof. Tingnan natin. Ang init, pero tingnan natin. So, makikita nyo, pag pinindot dito, whoop, o ba? Diba? bubukas siya incremental values lang isa pang pindot ulit bubukas ang kote. Sa pamilya bubukas ang kote. ano, yung ventilation. Pero, sarado natin ha. Poop, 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 Yan, fully closed na. Sa pa ba? Okay na. So, pindutin natin ventilation. Anong mangyayari? So, anong may meron sa ventilation? Well, bubuksan lang niya yung rear part ng glass para may konting hangin na pumasok dito sa kotse. Hindi mo kailangan ibahin yung aircon controls mo. So, nakaganyan siya. Sarado natin. Oop. Yun, sarado na. Galing. So, lipat naman tayo dito sa Windows. Uy, biglang may nagsara. Bless talaga ako eh. So, meron makikita mo rito, LF, LR, RF, RR. So, ano ba itong mga to? ah uh, depende sa position ng window na gusto mong galawin. Left front, left rear, right front, right rear. So, ano ba makikita nyo? eto, left front, pindutin mo. Pag pinindot mo yan, lalabas dito yung position. So pwede mo siyang buksan incremental values din tulad sa sunroof ganyan-ganyan or pwede mo siyang pwede mo silang, rather, buksan lahat. Open windows lahat yan bubukas. Pag pinindot mo close windows, lahat yan sasara. And applicable din siya kung iba-ibang levels of opening ang ginawa mo. Kunyari uh, itong driver's window binuksan natin ng ganyan 'yung rear window, binuksan natin ng todo. Tapos, i-close windows mo, flat sila, mag close todo, todong sara. Ganda, 'di ba? Dito naman sa cockpit, anong mangyayari dito? Simple an siya. Uh, side mirror adjustment. Pwede mo siyang gawin dito, pero pwede mo rin siyang gawin dito. Hindi ko alam bakit mo siya gagawin dito, kasi meron ka naman dito. Pero it's nice to have. Ayan, meron siyang for left and right unfortunately, wala nga tong power folding. But that's that. So, yon ang meron dito sa touchscreen niya. And then, meron pa tayo dito ang drive mode. Sabi ko sa inyo, eto ang controls na, di ba? Pwede rin dito. Pipindot-pindot ka dyan. Pero ang gusto mo nakagalawin yan, na nakasandal ka, ito lang gagalawin mo. And para ka namimili ng kotse sa Need for Speed Underground, Underground 2, Need for Speed Carbon, Need for Speed Most Wanted, at marami oh, so. pang iba. <laughs> so, yon Anyway, Speaking of driving, dito naman tayo sa driving position. Ang gusto ko dito, meron tayong tilt and telescopic, magbaliktad 'di ba? Telescopic and tilt steering wheel. Kasi mas nag-i-increase ang uh, range ng driving position mo na pwede kapag may ganon. And then ang ating driver seat ay six way powered, meron itong lumbar support, lumbar, lumbar depende sa accent mo. And ang uh, gusto ko dito, isa very subtle is yung brake pedal. Hindi kasi siya kasing layo nung pedal ng sa MG GT. Kasi drinive ko na sila kanina eh. Uh, actually, medyo magkalapit sila pero kasi mas madaling maglipat dito from brake to gas kesa don Kaya gusto ko. Ang medyo downside lang dito is itong ano niya, digital gauge cluster. Wala tayong pangharang sa araw. So, kapag ganitong tanghaling tapat, may chance na medyo malabo although pwede mo naman increase yung brightness pero kasi yung iba na tamad mag-adjust medyo malalabuan ka kasi ano kailangan mo mag ganun-ganun para mas makita mo siya although legible pa rin naman yung speedometer, fuel meter and engine temperature ng kotse mo. So, yun ang meron dito. Oh, ito pa pala, steering wheel, D-shape, aluminum accents, ganda. Leather. The JAC MPV GB has rain sensing wipers, keyless entry, push start button. 6 airbags, ABS with EBD, electronic stability program, hydraulic brake assist, hill start control, tire pressure monitoring system, rear sensors, rear camera, adaptive cruise control, high beam assist, forward collision warning, autonomous emergency braking, lane departure warning, lane keep assist, and traffic jam assist. And yun, yun ang meron dito sa GAC Empow. Lipat tayo sa GT. So, nandito na tayo sa harap ng MG GT. And makikita nyo, it's more typical kesa nung nasa Empow, pero it's still modern and mas driver-centric siya. Kayo na bahala kung ano mas prefer niyo yung mas flat or mas driver-centric, pero yun, sinasabi ko lang pagkakaiba nila. So, dahil nga typical siya, magkahiwalay na ang screens natin. Meron ditong 12.3-inch digital gauge cluster, tapos dito sa gitna, meron tayong 10-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. So, yun, oh, no, yun, oh, yun yung mga Android users dyan. Pero, yung dashboard layout natin, again, driver-centric. So, medyo nakakurba naka, naka siya para sa driver. And then, etong sa front passenger, meron siyang ang sarili niyang slant. Hindi siya flat. Nakaslanted pa rin siya dun eh. And then, speaking of, yung sinabi nating design detail kanina sa wheels, dito siya tumuloy oh, sa front passenger side ng dashboard. Hindi ko alam kung magugustuhan ko siya or hindi kasi parang out of place siya personally pero maganda siya eh. pero hindi ko alam kung bumagay siya overall kasi meron tayo ditong brushed aluminum pieces, may piano black dito, tapos meron ditong medyo sporty accent and then biglang may ganito. So parang dyan lang siya meron eh, wala nang iba. Kaya hindi ko alam kung in place or out of place ba siya. Pero 'yun, let's move on may quirk dito sa dashboard ng MG GT kasi meron tayong controls for the audio and touchscreen and aircon pero wala tayong fan control dito. Pipindutin mo tong aircon control dito tapos dito ka sa touchscreen mag-adjust ng temperature and then fan speed. Hindi di, hindi mo siya ma-adjust dito. So habang nagda-drive ka, triple doble pindot pa. And then, speaking of aircon, nandito sa baba ng aircon control, ang air vents. Usually kasi, di ba, nasa taas siya ng touchscreen or yung touchscreen, aircon vent, tsaka lang yung aircon control. Something like that. Hindi siya ganito kababa. Which is, I think, sa akin personally, ha, medyo nakakabother. Kasi kung nagdadrive ako, yung tama ng hangin papunta sa akin, nandito sa braso eh. Or diretso sa chan. So, alam mo yung sasakit pa chan mo kasi nalalamigan. Pero, ayun, masyado siyang mababa. Sana nilagay na lang nila dito. Kasi pa naman, di pa naman obstructing sa view eh. Pero kasi hinabon nila design over function. So, I guess that's the compromise. Dito naman sa center console, meron tayong gloss black accent with brushed aluminum. Tapos, dito meron ding tray pero wala tayong wireless charger. Nandito ang port natin for connectivity and then ito charging port. Tapos, wala siyang under tray. So, side trays lang meron. And side trays, meron din ako dito. So, punta naman tayo ngayon sa driving amenities. Haha! <laughs> Which is where the MG GT shines. Kasi meron siya ang paddle shifters. So, wala kasi yung GAC MPOW. Pero ito, meron. So, itong GAC MPOW kasi na meron tayo, mid-variant, wala siyang paddle shifters. Meron yung top of the line. Pero para sa mid-variant, na mas close ang price dito sa top of the line ng MG GT, wala siya. Ito meron. So, ayun, may plus points to. Pero, ito ay wala ng driving modes. Meron lang siyang normal drive and sport mode. So, yun. Wala siyang eco ganun ganon Ikaw na magtitimpla, which is madali lang naman. Okay, so nasabi ko nga, di ba, wala siyang drive modes dito. Pero kasi, pagmunta ka sa home, sa vehicle, and then driver handling, makikita mo, meron siyang eco and then other controls. Hindi siya exactly drive mode. So, dito, meron tayong eco driving na ina-adjust niya yung throttle input para mas ano uh, hindi ka mas mumog sa gas. And then meron dito stability control na 'wag mo i-off kasi pag in-off mo 'yan, hindi na hindi ka na masasalo ng kotse in case na mahuli ka ng response sa liko, hindi ka na niya matutulungan. So tapos ang maganda ron, di, pwede mo siyang improve kasi ang stock niya stability control mode is normal. Pwede mo pa siyang gawing sport na parang meron ka pa ring salo pero mas lenient siya. And then sa steering naman, meron tayong urban na mas magaan. Pero kasi ang, ang steering na nito is magaan na talaga. Tapos merong mas dynamic na medyo mas mabigat ng firm ng konti. Pero hindi siya sobrang bigat naman. Anyway, back to driving position. Meron tayo ditong telescopic lang na steering wheel. So yun, uh, dito sa driver seat, meron tayong powered driver seat. Ayun eh, no pero, ang front passenger, manual lang. Oh, okay lang yan. Laka, mahawak naman ni Bell, eh. Adjust ka dyan. So, yun. Meron din tayo dito ang D-shaped steering wheel. Tapos, mas less ang kanyang silver accent. Kasi, nandito lang. Yung nandito, mas maninipis na. So, hindi na siya prominent. Tapos, mas masaya pindutin yung buttons na ito. Ayan, oh. mas clickable siya. And then, yun. So, ano, Drive na natin? Drive na ba natin? Drive na, natin! drive na natin! Let's drive! Other amenities of the MG GT: it has keyless entry, push-start button, six airbags, ABS with EVD, electronic stability program, electronic brake assist, tire pressure monitoring, rear parking sensors, cruise control, cornering brake control, lane departure warning, forward collision warning, intelligent high-beam control. and 360 degree camera. Anyway, yan. Dinadrive natin ngayon ang JAC Power oh. And ang una ko napansin dito, maganda ang power delivery niya. Whoop, whoop, whoop. Konting blip mo, hindi ka ginagano nung, ano, nung engine eh. For the lack of better term, hindi ka kinakajot ng engine kapag, gina, kapag nilalaro mo yung throttle. Ramdam mo na may ano siya, ramdam mo yung lakas ng makina, pero mild yung power delivery niya kasi naka-comfort mode tayo. Kasi yun yung pinili namin dahil nandun yung balance eh between Echo and yung pagka-sporty niya. So, nakaka-comfort lang kami ngayon for most of our test drive. Pero still, kahit nakaka-comfort, ramdam na ramdam mo yung power. May ibibigay pa siya. And kapag inapaka mo, bibigyan ka ng engine na sapat na power para maka-overtake hindi siya mahihiya. Parang sinasabi lang niya na, ah talaga, gusto mo, oh sige, ito, gusto mo pala eh. Ganun. Pero ang napansin ko dito, at lower speeds, medyo nagsashuffle yung first and second gear. Kasi, hindi ko alam bakit, pero ang nangyari, medyo naghahunt siya, parang hindi niya alam, magsishift na ba ako second gear? Or, parang, alam mo yun, parang siyang high school student na nahihiya sa teacher. So, hindi siya sure, and at the same time, ikaw, hindi ka rin sure kung okay na ba siya. Kaya, pero at higher speeds, umakit ka ng mga 50, mawawala na yung ganong feel sa kanya. Yun nga lang, kapag bigla ang downshift, medyo, medyo lang naman, medyo may hunting pa rin na nagaganap. Teka tayo. ang nasabi ko kanina, di ba? Dito sa JCM pa, meron tayong driving modes pero wala siyang paddle shifters. Some will find it as a negative, pero sa akin, sa experience ko driving it, it's the sweet spot. Kasi meron kang driving mode, well, naka-comfort nga lang ako ngayon, pero nandun pa rin yung power delivery. And kapag nasa sport mode na siya, hindi ko, hinan hindi ko hinahanap yung paddle shifter kasi nandun yung confidence ko na alam niya yung gagawin niya sure, sinabi ko kanina lang na first and second gears medyo naghahan. Pero sinabi ko rin, di ba, at higher speeds, sure na sure siya. Basically, para siyang batang nagmamadali. Ayaw niya na mabagal. Eh, traffic mabagal. Gusto niya lagi mabilis. And pag mabilis, mas sure siya, mas smooth. Speaking of smooth, smooth para sa akin ang suspension niya. It's leaning towards the firm side, pero kasi yung firmness niya, hindi siya yung Hindi siya ganoon. More of nasasalo niya yung kotse in a nice way. Hindi siya yung uh, hindi siya yung eto firm ako, eto na ako all throughout. Hindi, nag-a-adapt siya depending sa condition. Kasi tulad nito, may mga hams na nagaanan kanina, hindi naman siya perfectly shaped. Alam mo yung may mga aspalto na, Yun yung maganda daanan eh. Pero hindi nga siya dahil firm siya na may salo. Hindi ka masyadong tumatalbog dito sa loob. So yun nga, ang suspension niya, maganda, firm, and hindi ka matatagtag. Hindi ako matatakot dali nito sa C5, kahit sa truck lane. Confident ako dito. In terms of steering, ang ating steering wheel ay hindi exactly light. Well, magaan siya. Mas magaan siya than other subcompact sedans. Pero, alam mo yun, hindi siya numb. Ramdam mo pa rin yung daan and hindi naman siya for some reason mas accurate siya. Oh, umalog ka, 'di ba? Konting piliti lang, responsive siya pero magaan. So, ang, ang maganda kasi sa ganun, it gives you that driving responsive feedback pero hindi ka mahihirapan in low speeds, maneuvers, tight turns. So very user friendly hindi siya user friendly very beginner friendly pala Ikaw, user friendly ka hindi ka marunong Tapos in terms naman of body roll dahil nga mababa ang ground clearance ng sasakyan na sa to at maganda rin ang kanyang suspension very minimal ang body roll niya even when you take corners at speed tulad nito Woo! Medyo umalog ka lang kanina kasi nga bigla akong pinetek, di ba? Pero yung mga ganong turns, hindi ka naman nabibigla kasi nasasalo ka nga ng kotse. Galing ng kotse na to. Ang bigat-bigat ko nasasalo niya ako. So yun, yung mga inputs ko na yun. In city driving pa lang yun, ha? once you go out on the highway, mas nagiging stable itong JCM Empow. Itong steering wheel niya nagfirm up nicely para hindi ka malikot. Hindi mo magagawa yung biglang pitek na yun. Hindi mo magagawa yung sa highway. Mas firm na to eh tapos ang suspension din niya, mas nagiging planted siya ng konti. So, yung mga liko mo, yung mga changing lanes mo, mas planted siya, mas stable. Hindi ka yung gumaganon-ganon kahit na mas mabilis ka na. Oo. Oh, di ba? Nasasalo ko, Brad. Ganda nung humps na yun, ha? Isa pa, isa pa. May isa pang humps. Oh, di ba? Sakto lang. Pero speaking of drive modes, speaking of drive mode 'di ko naman binanggit prior 'di ba pero balik ako sa drive mode sa ang problema kasi doon well hindi naman problema napansin ko lang yung eco and comfort minimal and difference niya tapos same goes with sport and sport plus mode so ang may malaking difference lang is yung comfort and sport dahil sa comfort mas magaan ang steering wheel tapos yung re throttle response mo medyo nakasarap pa medyo delayed tapos sa sport naman mas Uh, sa sport naman, mag-shift siya at higher revs, tapos mas firm ang steering wheel. Pero, yun na yun. Kasi yung comfort and eco hindi mo na mararamdaman kung anong difference nun eh. Siguro, medyo konting adjust ng throttle response. Same with sport and sport plus. So, alam mo yun, hindi ko alam bakit may additional pa. Okay, last bit about the JACM pao. Hindi ko talaga maiwasang hindi mapansin na medyo lumalabo yung gauge cluster natin when driving pag ganitong tanghaling tapat yung araw nasa taas so medyo may glare na sa digital cluster. Etong touchscreen, screen na a-adjust natin for more brightness. Tut -tut Tutok siya sa araw, wala siyang pantago unlike the MG GT. Speaking of, lipat tayo ron. Okay, so drive na natin ngayon ang MG GT. And ang mapapan napan una ko talaga napansin dito yung brake pedal. Mas mataas siya kaysa ron sa nasa Mpow and ang laki ng gap niya from the gas pedal. So pag lumilipat-lipat ka na ganun, medyo mas nakaka-strain sa paa sa right leg. Umatras na nga ako kanina actually. Pero alam mo yun, yung distance na para ilipat-lipat siya, nakakaano pa rin, bothersome pa rin para sa akin. Anyway, let's move on. Steering mas magaan siya kaysa sa nasa empaw. Pero tulad ng nasa empaw, hindi naman siya numb. Yun nga lang, hindi siya kasing responsive nung nandun. Kasi tulad nito, mas, o oh ba diba, hindi ka na, uh, ano ngayon, hindi ka na mga ngayon. And my humps. Which is another shining moment for the MG GT. Kasi, mas, ang tawag dito, mas supple? Hindi eh mas soft yung suspension niya. Yun nga lang, uh, less control siya. Ang pinagkaiba kasi, sa, tulad ng sinabi ko kanina sa GAC Empow, firm siya pero sinasalo niya kapag may mga ganong humps. Kung mas control niya, alam niya kailan siya magfirm up, kailan siya bababa talaga. Dito, parang nag-disguise ng comfort in, uh, by using softness. So dahil mas malambot siya, feeling mo mas comfortable pero at the same time medyo mas matalbog siya sa humps. So kung kuko Mga all throughout soft siya. Eh. Oo, all throughout soft siya. So kunyari may humps diyan, ah uh, mangyayari feeling mo maganda maganda naman talaga. So ito may humps. Yon. Ang nangyari, hindi siya hindi siya jarring sa pakiramdam kasi mas bumababa siya. Lalo na kung kukunin mo siya ng mas may konting bilis. Pero ang downside kasi ng gano'n, kapag nasa lubak ka na, mas tatalbog ka, whereas sa JC Empow, mas firm ka, mas hindi gumaganon yung vision mo. Anyway, in terms of throttle naman, tulad nga ng nasabi ko kanina sa engine portion, mas mababa ang figures dito sa mggt compared dun sa Empow. Uh, significant yung difference kasi nasa 174 yung MPOW, eto nasa 159 pero, hindi ka rin naman kukulangin dito, and meron tong sport mode na may paddle shifters pa, so kung gusto mo talaga maglaro you can do so anytime So sa highway, tinest namin siya, umabot na kami ng 100 actually. At 100, tramdam namin na meron pa siya ibubuga. Pero syempre, dahil good boys tayo dito sa pelikot, eh, hindi tayo lumalampas ng 100, except si Boss Jacob. So and one thing na nakalimutan ko pala sabihin kanina sa interior, yes, meron ding sunroof itong MG GT. Tulad yan, hindi ko alam kung makikita mo yan. Pero nagustuhan ko kasi dito, yung kanyang cover, meron siyang maliliit na, antaw dito, parang visor? meron siyang maliliit na slits para may makapasok na konting liwanag without being overbearing. So tulad ngayon, tanghaling tapat, hindi overwhelming yung init, pero at the same time, may more liwanag yung meron dito sa cabin. So overall, ang mabibigay sa'yo ng MG GT is a very comfortable drive na may ibubuga when you want to. Kasi comfortable siya in terms of ride, steering, tapos yung throttle input niya, casual, pero in case na gusto mong bumirada ng konti, meron kang paddle shifters. Compared kasi sa GAC Empow, na very sporty na yung throttle response, tapos pati yung steering, di ba kanina nga, pitik-pitik lang ako ng steering, tsaka yung throttle niya, uh, pag nag-sport mode ka, konting blip, talagang bibira na. Pero dito, ganun din naman, but you have more control to be more casual. Pero kung gusto mo ng isang sporty feeling sedan all throughout, mas maganda na yung GAC Empow. Pero then again, hindi lang naman yun ang criteria para masabi nating maganda ang isang kotse over the other. So, tara, balik na tayo sa home base. Tingnan natin sino mas panalo dito sa dalawang to. Okay, so nandito na tayo sa last part. Alin ba sa dalawang to mas sulit? So, paano siya i-define? -de sulit means mas maganda, mas loaded for the price. And personally, ako, gusto kong piliin yung GAC Empow. Kasi mas maganda siya inside and out, mas gusto ko yung driving feel niya. Kaso, ang layo ng presyo niya against the MG GT. Kasi again, ito yung prices nila. So yan, 'di ba? Tapos medyo quits lang naman sila in terms of uh, safety features. Lamang ang JAC granted sa engine department and power figures. Pero nasabi ko nga kanina, hindi ako nabibitin sa MG GT. Tsaka meron siyang paddle shifters. So kung mas gusto mong mas responsive siya, gano'n-ganoon ka lang, compared dun sa GAC Empow. And again, yung price point kasi medyo malayo na for what they offer. Yung sa rear seats naman, oo, maganda sana ang split folding. Pero kasi kung crucial sa sayo, hindi ka natitingin ng sedan. You look into crossovers or SUVs and pickups. Pero kung between the two of them, for the price, same silang loaded, ano mas pipiliin ko? Objectively speaking, I have to go with the MG GT. Pero I can't deny, malaki ang style points ng GAC Empow. So yun, depende na lang sa inyo ano ang importante. Value for money, driving feel, aesthetics, kayo bahala dyan. As for me, I'm Vincent Villa. Wala akong masyadong social media. Pero pwede kayong magbasa ng column ko sa Philstar Wheels. Irregular yon Pero meron. From time to time. <laughs> I'm Vincent Villa. Mag-like, subscribe, and you know what to do with this video. I'll see you next time. Sana may kasama na ako noon. Bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, coach ba? Fail coach na.